Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Kate, isa sa mga long-time listeners ninyo. Una ko kayong napakinggan nung pumunta ako sa Manila habang nakasakay sa taxi. Simula noon, palagi ko na kayong pinapakinggan. I am very grateful kasi may tambalan. I am almost 35 years old pero single pa din. I am an only child, adopted din. Medyo kilala ang parents ko dito sa probinsya kasi cousin ng dad ko yung isang public official. Yung kinalakihan kong mga magulang are good people, but they are very controlling. I was not allowed to commute or be by myself. People around me know that I was adopted and I was bullied because of it for a long time. Hindi ko na sinabi sa parents ko kasi busy sila. Ang ginawa ko na lang, nag-aral sa malayo at tumira sa mga lugar na walang nakakakilala sa akin. Doon, nagiging malaya ako and I can be myself without the judgment of others. Nagagawa ko yung mga gusto ko. Naisusuot ko yung mga damit na gusto ko. Walang nagsasabi sa akin kung ano ang dapat o hindi ko dapat gawin. Bago mag-pandemic, kinailangan kong umuwi ng probinsya. Feeling ko na stuck na naman ako sa mundong ayaw ko, lalo na nung nag-lockdown. I had to work in our family businesses. And kahit alam ko na I am doing a very good job, hindi ito yung gusto kong gawin. Ang dami kong plano sa buhay ko at hindi ito yun. Hindi ko naman maiwan ang parents ko kasi nasa 70s na sila at may heart condition pa ang mom ko. Yung mga dating ginagawa nila sa negosyo, ako na ang gumagawa. Pero minsan, parang nasasagad ako. Tambalan, selfish ba at ungrateful kapag naiisip ko na umalis ulit at piliin naman ang sarili ko? Kung kayo ang nasa kalagayan ko, ano ang gagawin ninyo? Salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Kate. Yan na naman yung May pinsan ako pangalan Kate. Pero ang tawag ng lola ko Kit. Kit. Oh. Oh. Tawag mo na si Kit. Oh. Sino yung kalaro ko? Yung Si apo Kit. mo. May kalaro din kasi kaming Kit, nalilito kami. Sino din natawag mo la? Yung apo mo o yung kalaro naming Kit din? Si Kate. Ayan. Kate. Si Kate. Hello, Kate. Tinatamad ako. Tinatamad ako mag-isip para sa'yo. Tinatamad ako mag-isip ng mga bagay na mga mabibigat. Wala kasi ganyan. nagpadala ng tapsilog kanina. May Kaya nagpabating nga na eh. nakikinig sa tapsilugan. Walang Yan. pinadala. Walang kukulang po kami sa sustansya tsaka sa oruga for today. So di ko sure kung may sustansya yung sasabihin. Hindi, pero Kate, we get you. We feel your yung feeling mo na stuck ka, yung feeling mo na you are not free. Lalo pa naranasan mo na yung freedom, tapos biglang binalik ka sa
sa sitwasyon na ganyan, 'di ba? Kung tinatanong mo sa amin at ang tanong mo sa amin kung masama bang mag-isip. Tinatamad ako. Tinatamad siya mag-isip. Tinatamad ako mag-isip eh. Nampapasa ka ng problema, Kate eh. Ika nga ng lola ni Super Kit. Oo. Nampapasa ka ng problema, Kit eh. Ano ka Diba? ba? Huwag ganon. Problema mo, kanya-kanya muna tayo ng problema ngayong umaga. Okay, next Wala topic. kaming kain eh. O hindi, Kate. Siyempre naman, hindi masamang piliin ang sarili. Hindi naman masama yun. Kaya lang syempre bilang Pilipino tayo, tapos mahal natin yung mga magulang natin, tapos alam natin na hindi naman natin sila papabayaan, kaya ka nagkakaganyan. 'Di ba? So kung paano mo gagawin, natamad talaga ako mag-isip. Bala ka na daw. Bala ka dyan. Bala Hindi, ka. alam mo, Kate, nagagawa naman siya ng iba eh. I mean, ganun talaga tatanda. Kaya alam mo yung mama ko partner, lagi niyang sinasabi na sana hindi siya yung magkaroon ng sakit. Kaya kapag nagpapaano siya, yung lab work, lagi niyang sinesend sa GC namin yon. Tapos lagi niyang sinasabi sa amin, my gift to you. Sabi niya, a healthy body. Ganon. Kasi talagang mabibilib ka sa nanay ko, partner. Wala itong tubig na nanalaitay sa dugo niyan. Kaya naman sa kanya namin naman yung soft drinks. Yung soft drinks, yung Coke is life. Sa kanya talaga namin naman. Pero wag ka, partner, ang sugar level Maintained. Not even yung border, hindi normal. Baka hindi mo lang napapansin. Saan hindi ko napapansin? Lumalaklak ng ano yan. Ng ano? Ang galong-galong tubig. Di ba nagtindahan kayo ng mineral Negosyo water? kami ng mineral water dati. Then of course, syempre umiinom naman ng tubig. Pero yung... Kaya nauubos agad yung tubig sa best tank. Pero grabe talaga siya mag-coke. As in, matindi talaga. As in, talaga naman. O di maswerte pagka Ang ganun, swerte di ba? Hindi, kumbaga na-maintain yung sugar level. Oo, ganun. So, kumbaga parang lagi niya sinasabi na ayaw niya magkasakit kasi syempre ayaw niyang intindihin siya eh. Yung ganun. At ako din, partner, yun din yung yun yung prayer ko na pag tumanda ako, ayoko rin na maging intindihin ako. Yung hindi na mabuhay ng ito parang katulad nitong si Kate, 'di ba? Hindi na mabuhay ng normal, yung hindi na magawa yung mga dapat gawin kasi may kailangang alagaan, 'di ba? Yung mga ganun. So, yan din ang aking prayer. Pero syempre dahil nga of course mahal natin, hindi naman natin papabayaan. Pero Kate, nagagawa ng paraan ng ibang tao yan eh. Kaya nga merong caregiver, kaya nga merong kasama sa bahay, merong may nurse, may private nurse, may 'di ba yung kung ano man o kaya yung kapitbahay ninyo naghahanap ng racket, 'di ba? Pero magaling mag-alaga, may ganun eh. May nagagawan talaga siya ng way na not necessarily ma-stock ka kasi syempre, mahalaga din naman yung happiness mo. So ang tanong namin is na-express mo na ba sa mga magulang mo yung nararamdaman mo? 'Di ba? Na kapag may pagkain na agad. Yun na ba yun? Yung kanina, yung top silog kanina. Kanina to galing. Ang bilis Pero tapaking eh. Galing kay Chloe. Sino si Chloe? Sino Chloe? Sino si Chloe? Si Chloe lang. Oh. Bakit yung Chloe ng Easy Rock? Hindi. Bigla nagpadala si Chloe. Baka meron ba tayong kwento na may wagang puro na yung pangalang Chloe? Meron yata last week. Nakalimutan Hindi ko ko na. sure. Pero thank you, Chloe! Ayan, kung sino Chloe ka man, may thank sustansya you. na ako. Okay. Diyan ka muna, Kate. Kakain muna kami. Diyan ka muna, Kate, para mas may sustansya. Pero nakaramdam Babalikan ka namin. Nakaramdam mo kami ng sustansya. Thank you sa alay. Ayan. Thank you, Chloe. Thank you, Chloe. Sa kwento ba na may wagang Bornay din yun? Hindi ko nakalimutan. Baka nagpabati, nagpa-shoutout lang. Oo, ganun. Parehas tayo. Sino si Chloe? Sorry na, Chloe, kung di ka namin nose line. Anyways, mabalik tayo kay Kate. So, na-express mo na ba, Kate, sa parents mo that's how you feel? Kasi bilang magulang, kung alam nilang ganyan din yung nararamdaman ng anak nila, syempre mag-iisip din sila, 'di ba, na oo nga no, papaano, 'di ba? Halimbawa, yung mga parents tayo, mga magulang, kailangan willing din tayong makinig sa mga anak natin. Huwag nating isipin na porke mas matanda tayo, porke mas marami tayong experiences, alam na natin ang lahat. Hindi. Kasi bigyan kita ng algebra equation, hindi mo knowing. Diba? So, hindi kailangan mo ng tulong mula sa ibang tao. Sa true. So, hindi mo talaga alam lahat. So, we also listen to our kids. Ano ba yung nararamdaman nila? Ano ba yung, diba? Yung ganon. So, yun yung question.
question, nasabi mo na ba ito? Tapos Correct. kung pangalawa, kung nakapag-exert ka na ba ng mga effort na may ibang pwedeng magbantay apart from you? 'Di ba? Yung mga ganun. Kaya alam mo, nagugutom na ako, parang mas gusto ko kainin yung tapa. Naamoy ko nga naamoy ko yung lumunok ako di ba? Naamoy ko yung suka sarap Diba? isaw-saw Sabi Diba? kasi natin kanina, siguro nakatutok sa FB Live natin yun kanina or sa radio. Baka Sabi natin, ang sarap ng tapa, no? Yung bubuhusan mo ng tamis anghang na ano. Sausawan. Sana tapaking na yan, yung queen. Yun yung gusto ko sa tapaking Choosy pa. Choosy pa. Queen, pag yung pinadala mo, padala ka ulit Oo mamaya. nga. Hindi Kasi pa namin nabubuksan gusto namin yung queen anyways, 'di ba? Yun yung tingin kong Pwede mong gawin. Pwede mong gawin. You really express how you feel to your parents. And again, yung mga parents naman, dapat willing sila to listen to you. Syempre, ultimately, gusto natin yung for our kids. Yun naman lagi di ba? Di ba tayo, part of bilang mga magulang, ang gusto natin always the best for our kids. Yes. Sabi nga, ang mga magulang, isusubo na lang nila, di ba? Ibibigay pa sa anak. Ganon, Agree. 'di ba? Yun yung mga eksena ng mga magulang. So, I'm sure ganun din yung mga magulang mo. Mag-iisip din sila. Lalo pa, parang parang feeling ko hindi nyo naman issue yung pera. Totoo Diba? yun. Alam mo yun, parang di walang ganun na hindi naman po ako Hindi yan makalis kasi wala Kailangan kulang sa bantayan ng O, parang yung issue niya yung magbabantay, ganyan, syempre taking care. May mga negosyo, may business, 'di ba? Correct. Meron at merong mahahanap May solusyon sa madaling salita. Meron Siguro sa ngayon medyo madami ka pa preoccupied yung isip mo sa napakaraming sa mga namimiss mo. sa napakaraming gusto mong gawin, 'di ba? Pero tama yung binanggit ni partner, aside from parang communicating your feelings, your emotions sa mga magulang mo, another thing na pwede mong gawin is time management. It's not that we are saying you are ungrateful. Pero kung tutuusin habang binabasa mo nga partner yung kwento, kung tutuusin, kainggit-inggit yung sitwasyon mo na meron ka. Actually. Diba? Sana all may negosyo. Yes, you have your family business. And the feeling namin hindi siya palugi. Maganda yung para gwardiyahan ka, para ibigay sa iyo, 'di ba? Na hindi ka hayaang mag-commute. Yung mga ganun, ibig sabihin nakaluluwag-luwag kayo sa madaling salita. Tama. That's what we were trying to say. May mga iba talagang usok na sila Yes. Ayaw na nilang mag-commute. Sukang-suka na sila sa pagiging mandirigma sa Diba? kalsada. Pero wala din silang choice. Correct. Feeling namin ikaw, may driver ka pa. Ganon, yung impression ko, nakaluluwag-luwag ka Tama. sa sitwasyon mo Diba? ngayon. Hindi na issue yung pera. Yes, and again, you have a growing business. Yung pag tiningnan mo pa lang yan, and again, you have your parents, buhay pa sila. Tama. Pag tiningnan mo yung mga aspetong yan, magiging grateful ka Nasabihin mo, Lord, meron ako nito. Kasi yung yung itong tintatlo pa lang na naisip namin ngayon, base sa kwento mo, ay meron ka na at wala ang ibang tao. Tama. Diba? So pag naisip mo yun, ay, dapat ko palang ipagpasalamat. Nandito na ito, itong business na ito, pinapangarap ng maraming tao. Nagkukumahog mag-aral para magkaroon ng business. Diba? Nagtatrabaho ng sapat para magkaroon ng matindi, para magkaroon ng sapat na kita. Ikaw nandyan na. Correct. Diba? Ima-manage mo na lang. Tama. So speaking of management, ang kailangan mong gawin kasunod is time management. Paano ka magiging happy? Yes. Also, while also doing the thing for your family. Yes, doing Diba? the thing for your parents, for your business, and for yourself. Yun na yung gagawin mo, ima-manage mo na lang. Pwede talaga. Yes. Di ba parang meron tayong mga tinatawag na non-negotiables. Kunyari, hindi negotiable. Kailangan talaga pag Saturday, it's for me. It's my me time. Yes, Kahit, ganon. walang pwedeng mag-istorbo sa akin. May mga ganon, kanya-kanyang rules. Isipan ka pa ba namin? Wala ka naman padalang tapa? Patapa ka muna, extend namin to. Patapa ka naman, para may gana kami. Hindi, Diba, ima-manage mo na lang. Kasi nandiyan na yung resources mo Uy, pero wag mo isipin na, Kate, na dinidisregard namin yung feelings mo that yung hindi namin You want to be free Oo, again. that you want to be free. Hindi naman. You can do that. Oo, hindi still. naman. Pero ang sinasabi lang natin, pwede. So express how you feel to your parents. Be grateful for what you have kasi sabi nga ni partner, 'di ba? Yung mga meron ka, wala ang maraming tao. Yes. 'Di ba? Yung mga nararanasan mo, hindi naranasan ng ibang mga tao. Yes. So maging talagang bottom line lagi, no? Maging grateful tayo kasi yung
lason talaga yung nainggit tayo sa sitwasyon ng iba, tingin ng sitwasyon ng iba, yung mga ganun, yung sitwasyon natin, madami namang dapat na ipagpasalamas. Salamat. Sorry. Nadulas. Nasabik sa tapa. Nasabik sa tapa bigla nadulas. Nadulas. Sorry, 'di ba? So yung ganun. Correct. But we hope, Kate, hindi mo pa nagagawa yung mga nasabi namin. Diba? Or kung nagawa mo na, at least napag-usapan sa tambalan, napili for Mahiwagang Burnay, sana na-happy ka lang din, di ba? Find the happiness. Di ba nangyayari yun sa mga pelikula, partner? Sa mga teleserye o sa mga series na mga pinamana sa kanila yung mga negosyo tapos ayaw nila. Tapos eventually nagustuhan. Yung mga ganun. Or, ayun nga, maghahanap ka ng tao who will manage it. Yung ganun. Kung talaga, may ganun din kasi talagang kwento, partner. Halimbawa, ang negosyo nila, kunyari, tungkol sa rice, di ba? Konektado sa mga agriculture, sa farming, ganyan. Pero ang type niya talaga, gusto niya talagang cosmetology. Oo, ganun. May ganun talaga na totally different. Sports. Correct, may ganun, 'di ba? Nagagawa nila ng ways. Totoo. Search ka ng mga ganung klase mga kwento, tas hanapin mo yung parang how did they do it, paano na-manage. Paano nila na-manage yung mga ganun. Ganito na lang. Okay, yung business mo, ipamanage mo sa amin. Ayan na nga ba? Kasi marami kaming time. Pero, Tapos pwede ikaw naman. chill ka lang. Kami na bahala. Magkano bang gusto mong revenue? Bibigyan namin sa'yo. Mga ganun na lang ang usapan natin. May pero na nga ako kaagad eh. Ang sabi mo, 'di ba, kung gusto mo para wala kang problema, sa amin mo na lang yung negosyo. Yan. Pero hindi kami sure kung ma-manage namin tama. Yung problema mo na pala yung negosyo eh. Bigay mo na. Alam diba, ipamanage mo sa iba. Correct. Tapos yun, di ba ka na lang kumbaga parang decision maker ka na lang. I-offer sa'yo, ma'am, okay po ba sa inyo to? Ganyan. Sige, taga-pirma, ganun. Ganun na lang. Pwede naman din. Oo, may magmamanage for you. Meron madaming naghahanap ng trabaho. Totoo. Madami din ang fit for that job. Correct. Diba? At sayang yan. At yung mga fit dun sa job na yun, partner, mga masasaya silang ginagawa. Yes. Ikaw kailangan maging happy ka rin. Turuan mo din yung sarili mo maging happy Yes. with what you have and still finding happiness, 'di ba? Para sa sarili mo. Yun yung gawin mo, ha? Kaya naman, doable yan. Kaya yan. Maraming ganyang klase ng eksena, 'di ba? And nagagawa nila ng paraan. So ima-manage mo na lang din. Ang sabi ng iba natin mga tambalanista, iba pa rin kasi daw ang pag-aalaga ng anak. 'Di ba? Pero alam mo, playing devil's advocate, of course iba yung anak yung nag-aalaga. Pero iba din talaga kapag ka professional. So for example, alimbawa sa kunyari matanda na tapos may mga kailangan matubo or whatever, yung mga ganun. Pag professional ka kasi, mag-aayos ng gripo. tubo sa katawan. Tubo Yun sa ang isip ko, katawan. sorry. Mapakiayos na yung tubo, pakiayos na yung lababo natin, barado kasi. Tubo sa katawan. 'Di ba? Okay. While ang sarap na anak mo yung nag-aalaga, iba pa rin naman kung professional yung gumagawa. Okay. Gets mo yun? Okay. Oo. Pero iba pa rin pag may presence ng anak. Oo naman. Pero ibig sabihin, tawag mo nga yung tubero dyan. lagyan natin. Ayusin mo Bigyan yung tubo. Iba Kay pa rin. mama. Of course, Gets. hindi naman doubt. There's no doubt. Okay? Na syempre, mas maganda pa rin na may family member, may anak na nandyan, ganun. Pero kung dun sa mga parts na yun nga, hindi natin alam yung level ng mga sakit. Mas iba pa rin kapag professional yung gumagawa. Oo naman. Although, wala kang alam magturok ng ugat dyan. Tama. Bakit ka magtuturok? Although yung iba, partner, dahil na lang din, ang mahal na din kasi ng mga professionals, natututunan na lang din nila sa sarili nila. May ganun din naman. Pwede. Feeling ko naman din yung issue yung pera eh. Kasi hindi ko nagtuturok minsan naglutas sa sarili yan. Kung kaya ko lang, partner, gagawin ko talaga. So, sanayan lang naman pala eh. Turukan ko nga sarili ko. Gagawin ko, partner. Kung kaya ko lang, ginawa ko na sa sarili ko yan. Diba? Kaya lang, syempre, may mga pro eh. Oo, diba? May mga na mas professional. kayang gawin. Na mas tama na sila yung gumawa. Ganun. So, yun din yung sinasabi lang natin na bantay. Diba? Na while, of course, syempre, wala namang makakadoubt. Mas bongga talaga kapag yung anak. Pero, may mga ibang di nila kayang gawin eh. Diba? Hindi nila albawa kung bedridden na, hindi nila kayang yung
pagpalit ng damit, Pagpalit ng damit, ng paglilinis. diaper, yung paglilinis. Oo, Sasabihin ko sana pagrorolyo. Nirorolyo yung nanay. Hindi, ibig sabihin kasi di ba may ganun yun eh. May nung binabantay ko si Princess sa hospital, meron siyang, may clocking kasi yun. Okay. Na parang hindi ka magka-pneumonia, hindi dapat nakalapat yung likod mo lagi sa bed. So parang every 15 minutes or 20 minutes ba yun? Nakalimutan ko na yung clocking. Dapat nakaharap sa, nakadapa, edi yung oxygen sa ilong. Nakadapa ka dyan. Nakadapa Kaya dapat talaga pinapagawa sa professional Oo, yung mga correct. ganyan. Kasi may isipin mo, ay hindi daw pwede yung nakahiga. Oo, diba? So, padapain ko nga. Eh di kung meron siyang sa ibabaw ng dibdib niya parte, di kung pa naging meet siya ng buhay. Hala, overtime na pala. O so yun ang eksena. Okay, Docs? You can do it. You can Doable. do it. Do ang mga it, bagay-bagay na pwede mong gawin sa madaling salita. You can Ganyan. do it. Salamat, Tsaka sayang yung Kate. business. Correct, sayang negosyo. Baka naman you'll grow to love it. Sa mga teleserye kasi napapanood namin, minamahal na lang nila eventually. Oo. Ganun. O good luck and God bless. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Camio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, paghintay sa taong di ka kayang mahalin. Ay katumbas din na paghihintay na tumamisang asini.